Surplus tayo mga bossing. Update. March 23. Monday. So, videohan natin yung mga pamparts out natin sa loob ng bodega. Sa labas, yan yung mga iba't ibang klase ng motor. Pero dito, isang buong bahay. More on GY6 tayo dito. Ano yung GY6 mga bossing ko? Yan yung mga Rusi na 125 na matic. Kagaya ng Rusi Gala, Royal, Fashion, Flair Venus. Ayan, located tayo sa Gisang Mangaldan. Sa mga Rusi owner dyan ng Pangasinan, ngayon hindi na kayo mahihirapan pa dahil nandito na sa Mangaldan. Yung mga pesang kailangan nyo, ayan kailangan nyo ng flarings, meron ako dito. Hindi na kayo mahihirapan mag-order pa. Sa akin, pagpunta nyo dito, meron na kaagad yan. Ayan mga bossing, uulitin ko lahat ng pyesa na yan na nagkahiwala-hiwalay, puro Rusi yan ha. Rusi 125, meron tayong mga harness dito, mga belt, ayan yung mga mga cable na napakahirap hanapin, yung mga flarings na napakahirap hanapin din kunin, yung mga tipos, mga fan, ayan pa. Marami yan mga bossing ko, mga sigunyal ninyo, mga black, mga kung ano-ano, basta lahat ng nasa loob ng pesan sa loob ng makina ng GY6 ninyo o mga Rusi ninyo, nandito lang yan sa Gisang Mangaldan. Ayan mga bossing, pasyal na, open tayo daily. Ayan, uulitin ko, lahat ng to ay Rusi lang po. GY6, salamat.